Ilang residente mula sa San Fernando City, La Union ang umalma matapos umanong hindi makatanggap ng anumang relief goods kahit lubos na naapektuhan ng bagyong Emong. Kinwestiyon ng ilang residente ang hindi pagkakabilang ng ilang pamilya sa listahan ng mga benepisyaryo at ang kakulangan sa ibinibigay na relief pack sa isang bahay na may 2 o higit pang pamilya ang nakatira. Dahil dito, pinaliwanag ng pamalampang lungsod ang sistema sa distribusyon ng relief packs na ibinababa sa mga barangay council bilang pangunahing may kaalaman sa sitwasyon na sinapit sa mga lugar. Bukod dito, ang relief packs na mula sa tanggapan ay ibinahagi sa mga internally displaced persons o mga nag-evacuate at nasira ang tirahan noong bagyo, habang ang ayuda mula naman sa DSWD ay inilaan para sa mga residente mula sa pinakahuling census noong Hunyo. Sa kabuuan, 15,766 na relief packs ang binigay ng city government maliban pa sa family food packs na ipinamahagi sa 59 na barangay. Hinihikayat ang maagap na pagkipag-ugnayan sa mga barangay councils at local social welfare and development office upang malinawan ukol sa distribusyon ng ayuda. Kasama mo mula dito sa IFM Tegupan, ito si Idol Jama Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.